Hello guys, day 9 at kasama natin si Ibiang. Yes, Ibiang, day 9 na pala. Ang day 9 niya, oh. Yan. Ito guys, tapos na sila. Kasi late na tayo pumunta. Yan na po. Ito na guys. Ayan, kompleto na ang ating pundasyon. Pawati, mayroon ng taas at baba. Kompleto na. Ayan, nakakabit na din ang ating building permit. Halika dito, paglad ka. Ayan, ang ating building permit. Wala pa kawati. Maganda ko yung cabin yung ganun ba? Ayan guys. Kompleto na. Kumbaga napalibutan na ng hollow blocks ang ating pinaka kabahayan. Ayan. Hanggang dito, ma'am. Yan yung step. Dalawang step. Isa, dalawa. Binabaha po ba? Hindi. Kaso yun na nasa kanyang design. Nakakaya na yun ng CR. Ito na, column natin. Bawal po ilabas. Tabu.